Guys, good morning. Araw ngayon guys ng Huwebes. Alas 8:30 ng umaga. Naglalakad ako ngayon papuntang bus stop. Mag-aaral ako ulit guys ng lingwahe nila dito guys. Mas ito BN. Ayan. Pag may diploma kasi kami dito guys sa BN, pag nakapasa kami sa exam, pwede kaming mag-aral dito ulit ng like high school or college. Pwede rin mag-aral ng caregiver, yaya, or kung ano-ano pa guys. Kapag may diploma na, pag may diploma kami nitong BN. So yun, grabe dito guys, puro aral-aral. Kaya pala guys, naisipan ko din na mag-aral ulit nitong BN. Libre lang siya guys sa gobyerno. So, why not, di ba? Wala pa naman akong baby. So, kanindot sa kahoy. Hi guys, pauwiin ako ng bahay. Iba yung mga bus dito guys kasi walang mga conductor and mostly ang ginagamit ng mga tao yung may parang card and automatic na yun, bleep, and yeah, tapos na. Mahal kasi ang tao dito guys, kaya wala nang conductor, ano na lang, machine na lahat. And hindi tayo pwedeng magpara kung kahit saan lang. Dapat doon talaga sa bus stop, doon ka pupunta kung sasakay ka, tapos kapag bababa ka, doon din sa bus stop. So, yun. Sa atin kasi kahit saan pwede tayong pumara. And isa pa guys, bawal tayong malate. Kasi kapag malate tayo ng mga ilang minuto lang, wala na, hindi na tayo makasakay. Malilate man siguro yung mga bus dito guys, pero nasa 2 minutes lang sila malilate, or yung pinakamahaba sigurong late nasa mga 5 minutes. Yun na yung pinakamahaba. So, kailangan laging on time. Hi guys! Ang ganda ng weather ngayon dito guys. Nasa 18 degrees or 17 degrees. Kaya, manghibot ko direct sagbot guys para hindi masyadong hahaba kasi yung bahay nito parang wala ng tao. Ang hahaba ng mga damo. And napabayaan na guys, kaka YouTube. Ang daming mga bata guys sa labas, naglalaro. Pag mainit ang panahon guys, halos lahat ata ng tao na sa labas. Kaya yung mga cafe na yung sa labas lang, ay naku, punuin guys.
guys, pumasok na ako sa loob kasi alas 4 na ng hapon. And as usual, magluluto naman ako ng hapunan. So, ang lulutuin ko today guys ay sweet and sour chicken. First time ko tong lutuin guys, kaya sana masarap. So guys, ito na yung sauce ko sa aking sa aking sweet and sour. So guys, ito na yung aming dinner. Siyempre rice and yung chicken and yung sauce. Magandang hapon sa inyong lahat, and nandito tayo ngayon sa aking maliit na bahay. I mean greenhouse guys, maliit na greenhouse ko. Ayan guys, and ayan, since guys ano na ngayon, spring, kaya nilabas ko na itong aking halaman. Ayan sila guys. Ito yung coriander. And ito naman yung ewan ko, spring onions ata ito. Ang liliit naman. Hindi ako sure dyan. And ito naman guys yung radish. Hindi malaki na sila. And itong maliliit, ayan guys, yung bell pepper. Pati itong isa, bell pepper din. And ito yung sili. Ayan. So, ayan. Magtatanim na tayo guys para may aanihin tayo sa summer. So guys, ito na yung aking mga radish. Hindi ko alam kung tutubo ba yan sila kasi medyo malamig pa ngayon. Pero, yeah, tingnan na lang natin. Hello! Ito naman guys yung lilinisin ko today. Ayan yung mga damo. Ayan, mga damo. Ang daming damo na. Kaya, lilinisan natin yan guys. Ayan, mga damo. Hey! Fishy fishy! So guys, ayan na guys. Tinanggal ko na yung mga damo. Malinis na. Ayan. Ayan na guys. Yan. Tinanggal ko na siya guys, yung mga damo. Ayan. Ito guys, ano to guys? Apple. Ito is apple. Maliit na puno. And ito naman guys is pear. Ayan. May na siya, bulaklak na siya. Malapit na siya lumabas. So, next week siguro guys, dito naman ako maglilinis. Ayan. Grabe guys, sumakit ang likod ko guys. Pahinga na ako ngayon. Nood ng siguro si Mr. sa loob. Ayan. Nood ng sili. Hello. And flour. Kaya ba kayo? Ooh. Cheers guys, time to rest. Cheers.
Ayan guys, yung series na papanoorin namin. What is the title van dit? Star Trek. Hè? Nieuwste Star Trek. Okay.